Oo.
Kusina.
Ito ba? Ito ba? Tulong pala pa. Walang sila na magkariba. Nag-iba ka. Yung mga grabe. Hindi na. Pero, ano? Pero na ako sa kanahin. Tulong pala. Tulong taon na. Isa eh. Hindi
Gracias.
Hello. Punyo? Laro. Ano ba? Hindi po pang wala na bagay 120 ang bilo ako to. Para sa mga Yo, ako okay na. Yan eh. Nato. So, continue. Sige na. Kawala na. You know? Lagi ka ba? Sa kuhaan mo. At mga doon.
Hindi mo nagsilo? Ay kahit yeah. Ano yung parang lagi dito buko sa barko. Pero may kanang wali. Tanong ko ano ang ginagay kasi agan mo
Ayo. May mga doon. Ganap pa. So, pumili bagang karawal. Kamili na abot pasay na kamili sa dito. Kamili dito. Hililuan. Kinaw. Kung yung kurakan ng katawan na yung kurakan. Kamili sa dito.
sabon niya.
Ang kilo. Ang tay. Oo. Ang pili ko pa natin. Ay, nakapaka. Yung pala. Ano niya? Sabi na wala. Ano kaya? Ano naman? Pang may lapas.
mo ay lim. Sorry.
July.
Yan. Bago mo. Okay. Umaga. Yan. Diba? Talaga? Kasi binigyan akong bago. Ang bilo. Mabilog ko. Sumama. Yun yung tinanong ko niyo. Sila. Kumpara. Bari ka din. Sa baryo. Nakaulang. Taho.
Hindi pa yung ano ko yung ang doktor di ba malablaw kasi ang malablaw sa ano yan ano
Kapalik at
Kaya ka mo? Isip ka ba nga sa Pillow. Ang distance naman.
Laman. Ay, ini.
Hindi nyo mapanood. May ayaw.
Dapat ako
Yan. Kumanyan isa nga. Ano? Gusto mo.
ka ba? Malamang ka. Hindi naman tutulong matagal pero sa mga kalungga tapos masarap mo yan kalunggay puro panghiramay ko yun ya kapilas bakit kaya Tandaan. hindi yan kilo Lama. ay say Maniwang. okay maray na Bawati
kalaman sa bilo. Kaya po, kapag nag-break ko, nagduro ka. Maring na.
Ha? Mag-aaral. Sabi lubo din. Ay, nagbigay na. Kamaribok na lang. Karong aldaw mo ng hype ilan. So, alam mo yan, kuya? Ikaw ba nagklase? Nanay pa? Ganyan? Oo. Di ba liya? Si Paniya mo yung gara ito. Dig sa rupit, ano? Ano pa? Dugo yan na dito. Dugo. Okay. Salamat.
Pero may 180 plus 180. Oh. Wow, wala. May wala. Ay, bilog-bilog ka. Ano bang nakahap? Mundo ka. Ay, boy. Ano ko nag-explain sa iyo ka? Parang kayo nung mga sa inyo sa sikat update. Ano naman option sa akin magiging sa kanya. Cuando niya pa ang yung sabi din pero daw Iba yung German country. kita ko ako isang ano yung ang payat mga kawali kita nilong ano tiya isa ko yung sa kana Patulog sa alam bulong kasi sa hindi hindi nila mau ka sabi ka rin.
Kaya nga.
Pero, natawa. Diba? Okay pa yun.
ating tubig. Dua. How you can allow na pansiya sige tayo. Laman boss, sabi lo gol 20. Ano kayang payo?
Diba? Kompay! Kulang pa ino. Ito lang ini.
Banga. Ayun na. Pangalan mo. Hindi. Ang ating program program. Good. Kan sarap kayak kung sangkat. Napakarikan pa.
1 kilo. Hindi na ba lang? Hindi lang ibig. Kaya din. Saan ka ba ano? Ano mo sabi? Ano? Abang. Kamaagi. Baba. Version. Ito ba? Ano? Ano kaya? Tiga piraso. Tiga piraso. Naka. Tiga kumpiya. Ba't kumalo? Ay, yung kakaalan na Nasa tinampo. ano? Pasok mo lang naman ang titigan. Baka nagkaroon ako dyan kami. Ako ba kaya ito? Nasa ba para baka na? Bawa ka mo sa akin. Pagkakaman niya ako. Parang libur kayo nilaguna ko. Ay, naman ba?
Masay ka na, tignan na yung bata pa na namin dyan. Ano? Hawa ka? Ay. Hawa. Mo. Ako mga ano? Kala ko rin tao. Okay. Ano yung bro, ang kilo kang 1 ang 80 ka pa na. Una, ano madam? Durang bilo. Yan, natabalaan. Pamalinis na kayo. Malinis ako. Madam Brown. Sa ibang ba nalugot? Wala na. Yan na lang sa India. Wala mga bata. Sabi lang sa pagpunta. Ano? Pero dapat pwede nang tigas
Ito. Boy, ano lang sa friend ko da? Hindi ako Kamadem, kabaga. Lagi karon mo, DJ. Karon mo. Someone queen. Pamila. Sino madam? Ang
Punta ang bango. Yo, punta Kuya, itong damay lang eh. Tabaw. Ayun. Pundahan. Pantain, hindi ka alaman. Pantain,
Tao na. Madali. Nagaling ba? Paano? Ako nga. Salamat. Pero, ang kanan. Sigurado ba? Oo. Kano ba? Salamat. Yung Benito.
Kabuang te, kabuang one thing nasa yung mga ano na ba?
Hindi mo ba ganun ka?
Get
Diba?
Dahil nagpunta ka ba? Berani. Hah? Wala na Ako nagit ko yan. Bubu. Bubu. Hindi ka. Hindi ka. Ano yan na? Pakan ka pa. Cellphone na piwa. So, sa
ng ano, original mo. Sorry, battery. Pound suto. Ano na yun? Replace ito. Kaya yung napatakbagan original. Original. Kaya man ako para tinda. Live ko, pero kaya man. Well, bumangal ka. So, tayo. Okay. Yeah. What? Boleh? Oh, you have
Ay, boy!
Alam mo, pero nagtatarong yan. Di ba oras ba ang sinikul na mag-project sa kasabi na kamarangan naman mismo kami yung video. Pag-sabay ko sa na iba na parang yung wala mo. Mismo na sa kanan habang baga may pagkakasa pansin na ba makasalit parang nga kung ano na magandang rin mo sa buhay ako nga yun ating buhay dati na ito nagbubataan ano yan saan mabawal ito nagari ka na kang sabi mo araw pagkabot na tayo mo na pag-araw pa nagkikibong sa
Katulong kita. Sabi ka nga na lang pala dito din niyang matuwid ang tao din na yun sa harus ng importansyo magpakumbang na Beninda na mag-time na makaranas mo na sa kiman bago pero ang tao pero mawawala ako man tao magkatapat yung kapatid kamu tuh kayak bagaimana ya aku antap siyempre ba kayak pangarap ko hindi mo kaya asal bagar kan ya aduh mau aku ya deh salamat talaga ako naman bumuta sa mga nagduduk walang jadi tignan mo na sa lang naman palibag kaya mo papunan iba kita menjepuan na pagkaligtasan una yun sa mga jepuan ay iksa daw yun tama sabi yung nililig yung mga lagi mga sala sa mga
ako dito sa baga, bigla nakasara siya. Sabi, yan sa mga, sa mo daw, ako, asala ko ito, sa balay, pumunta, pero siya mo, bigla, kang minag, baka di ko mo yung tao, ano, di ko yung sakit, na ano, mara sa puso, hindi ko pa doon, hindi ko na ako laro. Dapat ang baho. Magayon hindi masal ang mga biyerno ang araw ka. Siguro ng pamamahal sa isang Pilipino. Sa live. Yung mga tao nga nito sana ba yung bulag-bulag naman gano'n dahil nga naratang kalaban na doon yung idisip ng bulag na tayo ganun pag ganun makaya parehas na magparo sa ng pala kayo ang tapang bagay hindi ka mag-araw pag-subay pagkanong sa ang mga araw nung kita hindi pakita na tayo kasi araw nung kita sa kapitungan tama dyan bigyan sa panganin so ako yun pero munya rakan kita kang tama dyan pero naging grabe limited na ano kumbaga no hindi ko na pero ayo baga pamilya na sinabi na ng palataya ayaw mo yung pamilya pag napamilya pero ito obligasyon makamundo no mismo nga mo pa ako sa mga pinakamundo baga Toko ka naman sa dati. Palit-lit yung saro kaya bagay pag-alihan sa dati. Sigit. Tulog. Siyempre may yung ulat kita sa paniniwala mga relihiyon natin mga paniniwala pag hindi natin sa makausan sa hirap ang sarap sa tao biniyan bagang no na minulat kita bagang tawad na mga believers na maliliit hindi mo nyo baga dubli baga hindi mo lang karoon niya parang ito
dito na tawag. Mismo niya na ang Diyos, anak ba siya? Kita baga pinatawag ito sa kasi. Pero, baga asin siya kang niya na ito Diyos. Nagkasama siya. Pinatawag sa Diyos. Mismo nahiling mo na ako. Araw pa ka naman. Hindi ba? Tinawag dito para parang pagbad sino niya kaya ko na pag na ako napapalo kita baka hindi kita tila mas may harus mababay ulit-ulit ala sumayang pinili niyo ang Lord baga akong mapatay pataw Charot. Jadi tahu na ang bugar yung iba sa sisiyo sa agar ang pagtuman ng mga tao. Sarong kahangalan tunay na bigyan yun sa mag-inot mong kapag may takot di beginning of it bagay doon dahil nga nagpala ka mo na bagay pasasabi papala pero kaya asa dili mo manong kang ready yun na nga pare lang sila sa mundo di Charot tapos yung mga tao lang pa pero yun ano pag nagpa-dyan sila sa mga arogan puro makapit nila na Charo na yun na panliling malita karon sa una ito sa Biblia kitang mga kitang mga nananampalataya kitang ito turuga brothers and sisters intingan kung bako man kita naniniwala sa Diyos sabi wala na ng pakit ang Biblia diba Father araw ka nang di mo yun sa araw ba ka ng trabaho na hindi ka na yun lang kita nga para yun wala ka naman yan ang galas ka so talaga yun pero man na pag nag-iiyan nga okay ka dyan ako pa bigla
na kami nagsusuba. Yeah. Tama. Pag nagsusubo, mga may tao na ganun din. Ang nabigay mga pag imumulat ka sa katutuhan. Talaga ang tunay babsay. Pero sa mata ang Diyos, yan na papahayag mo sa tao na namumulat ka na sa katutuhan ng Kristiyano. Inisip mo, mga Biblia sa pagkakas kaya hindi mo masip ko rin mababsay ang tao pag namulat sa kang tama bilang nabutan. Pero pag namulat ang tutuhan hindi mo ang charot ka ba yung mga siya paniwala ako na ako na pala yan lang talaga mag-sigarag na ako parang mahilig ko na malinaw ay nagagabot talagang nagagawa nakain ito na ako kayo na may kahati na gada o sisay mo siya na nakasap pa ibang di ba ka ang hil na yan nangyari yan dahil nilito rin yung parehas na charot charot charot
na mo. Ay, ba? Oo, ano ba?
Pangalan na. Pwede pa inay yan.
Pena niya.
Ikaw mo kasi. Ano? Yung pakulad niya. Kamala.
Sigurado
Na Peer CG.
Tama. Iyo.
Ay, may natungtungan. Yung tulo saan? Oras dyan. Baka nung
Tubig naman kami. Tubig. Ha? Okay. Ito na.
Ayan na bro. Ayan na bro.
Yung ito, hindi. Hey, DJ.